Okay guys, good afternoon. Another episode of Storyahanay Ta. Kagwapo guys ang guest. So, literal ha, literal. Gwapo. Kabalo ko kilala yung gini siya. Very popular guys sa theater, sa film industry. Only Bacolod, all over the Philippines. You've been working on movies ng mga mostly indies or no? Mga ano, or may mga arag. Actually, may mainstream. Ang ginsuguran ko gin mainstream. Galing kay Forrest Bold. Gwapo. Mo na guys sa kilala ko gini siya guys. Forrest Bold. So, kung katanda ka mo guys ang Scorpionites. Or Scorpionites to. Oo, no? Tapos ang kabit ni Mrs. Montero. Di na ko guys magambal kung anong ginubraya. Ti siya na lang pastubyawon. Anyways, I am very privileged to have a special guest of mine, Mr. John Arceo of the film industry sa Bacolod City. One of the best talents guys nga nagwa. Hindi siyempre we have lots man. Yeah. We have Joel Torre, this and that. Muna mga manong. Guys, kung diriling niya sa atin, question. So, Sir John, good afternoon. No, sir. Good afternoon and salamat gid sa higayon. Mo grabe. Ako gid ya guys, pasalamat. Kay Budline, guys, grabe. Hindi man ko ya gusto guys, mga agaw ya guys, mga schedules ng tao and everything. If there, and I was really lucky enough na, you know, he took the invite niya. Masugot man siya. So, we'll start. Sir John, so how was the journey of performing on stage started? How was it? Like, where din ka nag-school ganin, Sir John, sa una? Okay. Ang akon nga preparatory, no, kinder and prep. Yeah. Lekol sa Silay. Ako ya likula sa Adri na Diri kaya, okay. Okay. And ang elementary ko, because ang una, start kami sa EDSISA. It's a sugar central sa Silay. Okay dito. That's where I grew up. And then, STA ko, Santa Teresita, sa Academy, sa Silay, nag-elementary. And then, during that time, exclusive sa babae, Brad, ang high school. So, I had to go to St. Joseph. St. Joseph's High School. And then, nag-college ko, like what you asked kagina, kung Lasal ko. Yes, I am, but I never graduated college. Why ko diploma, why ko papel. Ano ginkuha mo sa Lasal? Nursing ka. Grabe, kanami. Isang course, guys. Wala gi may natapos. Ang journey na yan, Brad, sa acting, I think I'm one of those blessed nga early on in my life, kabalo na kuya what I wanted to be. Okay. Gamay pa kuya sa Central, may kada fiesta na, may happening na sa basketball court, no? And may mga tao na nga sa babaw. During the time, I didn't know kung anong tawag sana. Oo. May mga tao na sa babaw entablado. Nag-perform. And galantaw lang ko kasi ko gusto ko ni magperyo sila someday. Little did I know, amo to gali yung mga natawag ng artista. Okay. Artista na. Mga artista to, perform and dumi, ang ko lang, wow. Live on stage. Oo, sadyahan ko. And amo na, doon siguro that I was, 3, 4 years old. And then, sang young age. And then, sang 6 years old ko, lekol na ko, I had my first play, King and I. Oh, wow. Yes, I did King and I. Oo. And then, amo na siya. So, nagsugod na? Yeah. Okay. So, you already had the natural, nagili? You didn't have to go through that training course pa ya at a young age yung ara na. Doon may natural ka na yung... Yeah. May kuha na nga daan na. Wala ka na nahuya, bla? Wiring wiring. So, mo na siya. No? It came very, very natural. And then, pag high school, nag-theater group sa St. Joseph. Pero, during that time, Brad, no? Wala gidya formal training. Damo-damo kami play sa Lasal sa una. But wala formal. Apparently, sa pag-abot sa Negro Summer Workshop, headed by Peke Galiaga, the late great direct Peke Galiaga, 1991, dito pa lang gidya na-introduce amon ang kung how you prepare for. Ibig sabihin, ang sa unang inobra namon, not naman nga sala, but we didn't know any better. That's all you know. Mo lang ito nabala namon. And then, ang formal training gidya sa akon came 1991. And tuloy-tuloy na. Actually, up until now, every year, from student, naging facilitator ko, and now, instructors na kami. Okay, good. And we teach acting every summer. So, how did you get into the film industry? In film industry, by way of sila Direk Peke Galiaga, and ang akong gidyang biggest break, kay Direk Eric Mati. No? Kasi when he had his first film, ang iyang unang film, Scorpionites 2.
Ang role ko naman tayo sa Scorpionites 2, Agi. Oo, natandaan ko na. Gwapo Lagi. guys, kung may ka mo kita, lantawan nyo na guys. And amo na nagsunod-sunod na direct package, directed Gangland, Si ano sa pa Gangland. na, si Jano, si Joyce na. Joyce Jimenez, Si Menez, ang Kwan ang laki Scorpionites si 2. Martinez bala. Albert Martinez, yes. And di mo na, nasundan to siya dahil sa Pedro Penduko to. Oo, okay na ng mga muna. And then may X with Sunshine Cruz naman niya and it's mostly bold. Ang X actually may love scene gi ko na dahil kay Maureen Larrazabal. It's for the benefit of everyone. Bisanas na subong blabrad kang balance lang. Siya nang rape sa X. So correction, it was not a rape scene. It was a love scene. Kami gahay kami ni Maureen kuno. Swerte siya guys. Idol ko na guys si Maureen Larrazabal. Idol ko na guys tuod like honestly. No, bawang. And first nito. Nauna pa siya, grabe. First niya gito yan. First ever film. Yeah, first ever film. Okay. Kami din of the night. Grabe Yeah. ba? Kaya during the time niya, sa pag-shoot sa X, gabandalan na siya. Well, not naman gabandalan na siya, no? Okay. Band na siya. Kakanta siya? Kakanta na siya. Okay. Sa band siya. That was her first film. Grabe, no? Ti daw ka kuan bala. It's an honor. Ang first niya nga kapareha. Ako bala. Oo, grabe, no? Hindi na kuya guys mga UTF, magamuna yan. Okay na sa may mga ano ka man sir, no? May mga horror ka wala? Ang ulihin na, may mga may ara ko do hybrid, but directed by Vincent Soberano. Kuan naman niya, daw zombie bala. Oo, mga muna, no? But I think that was international release, I think. Agi na chikan ko na eh. Oo, ara na eh. May mga muna. Oo. Pero it's interesting, brother, kasi when I did Scorpionites, pagpuli, di isang tapos na shoot ba lang. May ara, ikaw yung Storyahanay Ta, yung group lang, ay! Oh, doon na. May mga muna. Mayo lang guys, why na tayo na? Oo, may mga muna nga daw, guro. Oo, doon na talaga sa sige-sige nga. Maila na ko yun guys, na dayon nan. Before I forget guys, ari ko sa humble home ni Sir John, offer pa siya coffee guys, so thank you very much. Of course. But anyways, this is a very good privilege kid nga interview a very good actor and host na, nag-host ka na gidibong, di ba? yeah. So that's why gabi siguro kulbaan ko guys kay medyo basi ba lang nga, you know, hindi ko kabalo mag-host guys, siya kabalo ni siya. Makuha na lang ko yung tips siya. So after that, from time to time, may movies kapag yapon or you're just... May, the last I did sa Manila, kuhan actually, Viva Max. Actually, subscribe ko na guys kadali, pero ginuntat ko na lang kayo doon, ang bot lang, hindi lang. Eh basi, anong kabataan ko, TV, bala guys, may magwa-gulpi nga ng intro, yung ginablang may sound up lang. Yung ma-curiosing ko, sige na lang. Anyways, sorry. Viva Max, directed by Lawrence Fardo, which is also Coolmate. Oo. But I really don't know kung ano natabo to, kung pagwa na, or I don't know. Pero nami style sa movies nila ba? Medyo twist na. Ako na yan. Okay, it's not just muni mo na nga. Hindi, anyway, may mga thriller lang mga... Yeah, I did a couple of films man kay Direct Lao. Medyo may pagka-dark man dito time lang. Kung ang ambot ko na lantaw mong iya Amok. I think so. AMOK. I think so. Doon nakita ko na. Si Garilim, Dido de la Paz. Nakaano ko sa Wapo to. Tara guys, mga coffee kami yan eh. So now, busy ka na sa mga hosting, comes with it, no? Ano, but hosting, not as busy like before. So mas Damo na brad mga hubinis. Oh yeah. Damo. But they're not like you. Well, amo lang inambal nilang si amo to. Gambal ki kuya, he's nowhere near me, but I'm nowhere near them. You know what I mean? Sa market na nila. Lain man na ya, may siyempre amo ginaya. Hindi ka man po ka forever. Bisan si Michael Jordan, hindi man naka forever. Yes. I'm not saying I'm a Michael Jordan, but what I'm trying to say is, may chimpo bala. May araya iban nga require medyo mature na. So where you come in? That's where you come in, mga amon. Kay like example, may sakto siya guys, kay may ara iban nga mahaboy siya bedo hiret nga kaladlawan. Like some people wouldn't take it humorous. So, may iban man nga ay grabe ka kaladlawan kadlaw sila. Pero siyempre sa mga edad namon makadlaw kami. Pero kung mga younger naman mambal, I didn't get it. Di ba? Ano to? Tito jokes bala. Yeah, di ba? May mga amuna mo. Timo na may kuha na, may ang namiang ko lang I think because may ara nag-abot sa point nga gambal ko nga especially sa wife ko Storyahanay may bless ng kusirat basi nabiyaan ako bless ang panahon no pero if you come to think of it because I've had my share of isa katilaw man ko brad nga sa isa kasmana tipila man lang kadlaw isa kasmana 5-6 bookings grabe no oo nagyang ko man galing subong with my hindi man guro with my age pero priorities bala nga butang ta mag sa una double book ko mo may event
pisaga. Kuhaan ko na. Tahi-tahi. Oo, pagkahapon, meron Tahi-tahi. pagid. Kuhaan ko na. No, pero subong, siling ko ti isa lang piliong ko kaya nga sa with my physical condition and my age, masuffer ng isa. Masuffer ng isa. Yeah. So when you do your hosting, dyan, ginagaan ka man nila sa your program guide, you follow it, this and that. Pero syempre, when you're out there, it's all up to you, di ba? Yeah. What you see in the people, doon pares ba mga stand-up, I can make an example out of him, her, or yun mo na. Just to keep the very spontaneous. Ang budlay lang yung subong, people are very, very critical because of social media. Yes. Because everybody has Yes. may one time panaad nga event. Nag-joke ko bala nga tisa sa kadugayon ta sa industriya. Tanan nga mga suppliers na kag mga kilala na ko na nila. Kilala ko na sila. Nagaara kami sa babaw stage with the tourism and kung sino pa tong mga officers. Ari di ara di sa kayo suga gatuwad bala. And then nag-action ko bala nga sipa. Somebody made a big deal out of it. Ado Nga grabe nga kapintas ko nung host nga muna bastos mga muna bala. Tisang una duga pangutos pa ko na. But then guro dalaman sa maturity, brad. Yeah. Bal ko ati bisan na pang obrahon mo, people will always have something to say. Of course. Because you cannot please everybody. Maski di nyara gina. May ara lang gid tao nga wala. Mulang ginayang ilang that's where they thrive. Inablang na siling nga do ginapangitaan kag sa May mo gina. Kaya ang akon subungan mo lang sige lang. Dumb if you do, dumb if you don't mo. No, at the end of the day, sinong ginbayaran talent fee? Ako, hindi ka mo. Whatever it is you say. You do everything, no? Pati weddings and everything. Yeah. Gina-joke ko na ganun. Singko even Ang pinakabudlay, di ang pinakabudlay, hostan. You know what? I hosted patay. May nagpa-host pa sa patay? Yeah. So, bali, ano istoryahan? May ara ko isa nga ang ila yung early morning ang burial. And right after the burial, diretso sa Kalanan, sa patio, disco yung brad. Grabe. Pagbulo ko niya kabati. Disco. I want to be happy. I want to be happy. Celebrating the life. Actually, kabati ko na nga iban. Duga ko pag DJ. Yeah. Bati ko. I mean, I don't know how true. Pero bati ako. Mera party. May nagpa-DJ. Sino ko ba? Ang isang bra ko na, well, at least at Migo taya, when Dennis Ascalon passed, they requested me to host kilala mo siya. Tribute night. So it's more special. It's very personal. Yeah, kilala mong tao bla. And amo na subong brad no. Sa una baton. Way ko labot. Muni may moto may. Subong ginakuan ko na dali lang gid. 50th birthday and they want to celebrate it. Siling ko nga, why don't you get ang pinaka-funny da sa inyo? Yeah. Pinablos apo or tiyo or utod or bata. Pambalon mo dabi no no. Kasi siling ko sa tuod lang, isipa bala mabayad ka mo. And mas personal kung family member. Diba? Mo lang ginambal mas ko. tuod bala nga Galing makarelate tanan. Oo, galing kay Tilaya mo na hindi na may gid sir ko may MC bala. Ati wala man ka. So if you have money to spare, why not? Oo, sige continue na yan. Call yun na yan. Tiling ko ba't amo na nami gid nga kiti ako ma-facilitate mo lang ko mo. Pero partner, medyo awkward tong sa pataya nga ma-host ka. So gapakadlaw ka sila, bale? Hindi kiti ang una-una nga daan, ang bayo, nobody should wear white, nobody should wear black. Flowers. Aso ko na colorful. Sadya. So you can crack jokes kidya. Kasi nadya. Okay. Grabe no? Amo na nasubong. May isa ka, one of my most unforgettable moment. Ang bride, doktor. Ang groom, nurse. So, needless to say, ang guests, ang medical field. Although ang nurse niya, ang bana niya to the time, sa States na to yung bra. Okay. Siya yung doktor din. Mag-ulang ko to Jokoy, blalantaw Jokoy. Nag-Jokoy, Joko, bla bla. Ling ko, atong regarding sa mga nurse? Oo, mga doctors niya, nurses. Ling ko, today is a good day to have a heart attack. Guro mga 3 feet away from me, the father or the guardian of the groom, gagakwan, may scotch. Boom! Ngakig. Tumba! Ano tumba? Tumba, Brad, pak! Uy, hala. And ako ga. So nagkadlaw sa tapos doon na siya? Kadlaw, tapos doon na dudlan, doon na gubo. And then, boom! Bam! Heart attack. For the first time in my life, I didn't know what to say. Tigaling kiti doctors. Oo. Ang nadaan, tapos may isa ka doktor nga may dala siya sang. And after that, ang nga kunto nga takeaway, when you go out of the house, make sure you wear fresh boxers, nami nga boxers, nami nga medyas. Why? Makardiak ka gali, Brad. Gunting. Dalgo, gunting. Gisi na. Kaya ti airway. Tapos may mga gisi mo.
Medyas na yun. Ubahong ka sapatos, kakson ng medyas, kag ang tiil ginamassage. Teko nang imo to be medyas mo ng kamalag ko, or ang imo bi nga Ang boxer. dinig dyan, brad, ang pinakalain niya. Bacon. Bacon, be. Mga buslot. Na. Abay, kahuluwi. Doktor ka, may mga buslot. Na. Ano? Di wala, so siling ko dapat gali. Every time you go out of the house, make sure you have. Tandaan ko na, guys. Oo. Pero hay, nabuhi, wala to. Okay. Nabuhi. It's fine. Okay. Pero ti wala na eh. Can you imagine? Di, Bubagi na, bubagi na yun. Ara na daw siya ito nga, nagabot ng amateur chamber, and then they brought him out, and then nagpalapit pagin. But your joke was good enough to make them laugh, man. Oh, Just wow. it was just unfortunate. No, no, Timingan man nga. Oo. Natabo siya. And ti, nagpalapit pa yung coordinator sa ako. Yan, Sir John, gambal gid sila nga, we must continue. How do you Awkward na. How do you continue? Di ba? Muna, nalalain ko. That was one of my nga mga receptions nga wala na eh. Wala na kuya katibawas. I mean, right in front of me, kita mo din ga-change ang color, Brad. Oo, gani mo na. Oy. Una buyan niyang iya nga scotch, pak, doon ga-change ang color. And then, boom, pak. Kita mo gid, no? Hindi ko kabalo mo. Oo, galing ito because doctors, dasig lang. Dasig. Isi, di gali iya. Ano kaya wala na chimpo nga. Grabe daw yung doktor, may dala lagi sa'yo. Kompleto. Kumplito, may BP, para. BP May na, good thing na yun. From the pants at the loom, paha ka na. Salbar siya, no? Sakna, barong guba na. Pila edad yan? Nakabalo ka? During that time, guro, mga senior, guro. 60s, guro. 60s. Nabuhi to siya. Lagi siya partner sa joke mo. Gani. Pero grabe, felt bad kasi nag-apologize ko bla. Tiyambal ba nila? Hindi Whether yan nag-crack ato joke or wala. Taking time bomb na to yan. During your time from your showbiz and everything, until now, you still get all those appreciation from people. May nagpa-picture, It's autograph amazing. sa It's amazing. Like kagina lang, no? May meeting kami sa Business Inn. Dito ko nag-park sa basement. Pagwa, good job lang ko. Sir John, salamat kid. Okay. bro, Kilala ka niya. Ngid, lamat na mo ba? Ko sa tinggan eh. Yan so, dancer mo ko sa isnais. Ay, isa pa nagali guys na lipat ko sa natuod. Ko grabe ba? Post ni siya gilituod guys sa isnais. Galala ko. Tamo na kanami sa Storyahanay. Kaya may madumduman ako. Gatanaw mo ko na sugna sa eskwela ko. Every Saturday, di ba? Every Saturday. Na. Ang una-una na every Sunday. Ano na siya guys 11 eh? to Do variety show. Do asap la. Oh. Pero Bacolod version. Local Yak ABS-CBN, di ba? It started 11 to 12. And then sang... Noon time show. Noon time, 11 to 12. Live And then, ginggaang kami, guro, hopping Manila for, I don't know, ginimo nila Saturday, 2 hours. Pasok ko na mo Sunday. 10 to 12. Oo. Ulihin na dumduma ko na doon Saturday. Tandaan ko na kay may mga saut-saot, may kanta-kanta. Ano pa yan? May mga games pa kami. Oh, yes. May mga pakulo. Kag live to siya. Live. Live gid no. Oo. Do ano gid do mga mga asap Oo, so mga time na style. Local lang siya galing. Kaya gun sa to namin man tutod ng concept sa to no. That was my third. Okay. Oo, katilaw ko... No, actually second Ang ginsuguran ko, gid, RPN 8, Prizes, Fun and Surprises. I don't know if you were born. Ka-familiar sang ngalan, pero I don't think na naka-recall ko, nakakita ko, but I have heard it. Prizes, Fun and doon nakabati Surprises. ko na. RPN nakabati 8 na yan. Anong mga year, mga 80s na? 80s. Aki, ko naguro kaabot. Gamay pa ko guro. Oo. Pero nakabati ko na. Prizes, Fun and Surprises. Amo man na, do game show. Amo man na, pero to ya. tape to ya. Recorded to siya. Okay. Recorded siya. And one of our sponsors, ang Nestle Twin, si Richard na kag si Raymond. Tandaan mo na Si Richard kag si Raymond. Okay, may gabay pa bata. Mga tambor pa na yan. Amo pa na sila Oo, yan. sakto, tandaan mo na. Daan mo lang siya kadugay na ago. Mga chimpo, pero sumula sa mga sustadjen eh. Na. Sustadjen Oo. mga gata. Sa daan ko na, ubaltin, mga mula-bla. And then mo na, Grabe, no? nagtuhaw na ng S may audition. Ang inayang audition na, gainom lang ganito ya. Gainom, and then may isa ko kamigo na nagambal. Iya may audition daw. Audition bala. Ito siling ko daw. Ha? Sige ah. O, wala lang yun bala. Audition. Sige. Believe it or not, Brad, out of 600 plus auditionists, isa ko sa nakuha na. Damo man ba? Oo. 600? 600. During that time, ha? During that time. Damo na, no? Ang advantage ko lang, of course, damo-damo, tinamin namin magkalanta. Ang advantage ko lang yung galing, Kanta ka man, di ba? may dala ko yung may naswan. Preparado, guys. Preparado sa gira. Yung ginatag to yan sa technical. Amo ni guys, sakto. Kaya tingin mo, brahon sa audition, ma-intro ka show. Ako pinag-ubras ang title ko yung So, kuno abi, do ikaw gid ga. Ambot na lipat lang ko na nung title ginatag ko to. Welcome to muna. I would like to give you a special number. Pag special number, play din sa audio ya. Sigay. May naswan, tanan sila ya. Dara mo na, guys. Dara sila na perde. Nagambal ang panel bala. Marunong kang kumanta pero hindi ka magaling. Kaya lang, na-impress kami kay may May naswan niya, Brad. May naswan niya, Ready Brad. to attack.
Oo. And then dumdum ko to the time, pag-audition, lulaway ito ya. Ang akong pa t-shirt, bala, Arceo, familiar yun. Siyempre. Okay lang, advertise Proud Ano niya? Ay, ba't niya ko niyo? Basi nalipat ka lang ang muna gisuksok. Puro basi Pero, nga. wala gidya, wala gidya idea. Wala, bala. Ang ako niya, bala. Basta maka-audition lang. Sige, doon mo lang wala yan. ka na minsan nga anong ginisuksok ko man. Jeans na yun, maong. Basta ano lang yan. Maong na yan, wala yan, Ang ako niya, sadya lang yan, bala mo na. Magin mo na pirmi. Bati, little did I know, ati, amo nang to gali kinamatamat na to isang ginoo, pebang. Ay, isa pag gili guys, talipat ko. May show ka manggili sa una to sa video internet era na niya guys. Straight no cheeser. Oh, of course, the direct Ryan Saez. Ano to siya? Ng Facebook to nga streaming or sa YouTube? Hindi ko dumdum kung diin ko to nakita Basta I don't know. I know internet na to nga time Hindi siya, I think, Facebook. Hindi ko nakita. Basta live kami Yeah. Live kami and YouTube, guro YouTube, no? Kaya time YouTube, Yeah. na Dugay ng YouTube Struggle to yung straight no chaser. Kahit isang ngalan pa lang bala. Ano pag insindi mo sa straight no chaser? Elim nun Oh, di ba? During that time, bago-bago ko tugwa sa rehab mo. Okay. I was clean as a pastor sheets. Tapos ikaw, Oo, tiyan mo na may inom gito sa set mo. Because amo na yung thrust. Natandaan ko na. Amo lang format sang show. Kamu ni Franco patupod mo. Franco, Si B, Gerard. Gerard Vicente. Okay. Shout out guys sa inyo da. Yes. Mga amigo ko man na. Amo to yung format sang show nga mga host ginom. Ako niya ko na yan. Sir John Manggo sa buong kailangan. It could have been tough guro si mo no nga amo na no. Budlay. Na those guys were enjoying. Oo. Ako nga. Budlay. Inom ko galing. Oo. Hindi lang. Di ba? Budlay to. Grabe. Pero sadya Ano to. kanami siya sa concept? Ang istorya nyo to, like random lang guys. Istorya na May format. May topic ko HOTD, Hustle of the Day. Ang Hustle of the Day mo, Hustle of the Day ko, I share nyo. Share na. Which is good. Mayroon man GOTD, Guwapa of the Day. Guwapa of the Amo na Day guys mo. ang hindi ko malimtan, ang Guwapa of the Day. Ito natandaan ko gina pero may gina-feature sila nga guest pero nga local. Aton man usually. Bakulot. Ti dito ko nag-alam sa stalking. Stalk mo nga. Kung sino daw ang gwapa niyo. Oh no, invite na yon. Kasugot man sila dayon. Not all. I think kasugot sila because of Direk Ryan Saez. Kaya kilala niya. I don't know. Simply man. I don't know. Di, may mga Marian pa kami to May mga Marian Magalona to May mga Michelle Benedicto Ayan, shout out. Shell, shout out mo na. Si Marian yan na Guwapa of the Day ko to Grabe, guwapa. Merms, grabe. Merms. Guwapa of the day ba? Yaman ta ba? So, gina-interview nila sila kasi ano lang random na mangkot sila, whatever. And then may ara. Din sila. May ara, I think. Basta may pamangkuton kami, either sabton mo or shot car. Mga mo na. Okay. Doctor Der. Tigas Actually namin, mo liwat mong galikit 5 basi. Bala, garat ako nga mayroon, no? Pero dami nga na ito yan. Dami isang idea, actually. May ara ito yung mga pamangkot. Either sabton mo rin, shot ka. Shot ka. Din ang pinaka-weird nga place nga nagkuhan ka mo sa girlfriend mo or boyfriend Tigas, mo. no? Tigas. Well, it's for mature audiences, obviously. Oo. Pero, naming content, actually, do kasadya. Si Franco Ramos, kabalo ka din. Sa Panaad, Brad. Ako niya, weirdest ko yung akuan sa Panaad. Sa stadium. Grabe ba? Doon ka sanag mo na din. Hindi, patay ko na suga. Panaad yun, Brad. Doon naswang ba? Panaad stadium. Grabe, believe ko siguro. Franco Ramos. Grabe, no? That was the idea, the brains of Ryan Saez. Direct Ryan, grabe. Believe ko sa imo concept. Ari naman lang kita di subongo. Weird ka during the time. Wala pa to yan ni si Direct Ryan Saez funding niya. Subongan dumudamo na funding. Wala na ginabalik ang programa. You know, if you're in a family situation, I could probably understand. Kasi, probably with you, amo man na, di ba? Ito sa una, wala pa mo. As right no chaser, nag-request man na siya. Sila niya, sir, basi gusto, takakuawan sa So, may host. studio ka mo ngayon? Wala. Kundi din nga ba? Okay. So, okay. Tapos, ang plastar lang niya, wala ko OTF nung bayad sa inyo. Tapos, yung uli ka matamat So, sinadya lang gid yan? Niya, matiping, tabuas. Gas lang, okay lang? Wala ka mo ginalibre sa bar somehow just to promote their place. At least drinks. Sila yung malibre. Hindi inom sila ya. Kuya, wala. Tiyano yung akon. Okay. Pila gid ka pineapple orange ang mainom mo sa isa ka taping man. Diabetes, guys. Hindi ba lang? Lain niya kung isa ka Johnny, dabiya. Ay, na iyo, grabe. Ay, na yan. Oo. Hindi na naman. Actually, nakabugin sila ya. Actually, nakita ko kay magkadlaw sila na eh.
ubus-ubos na lang ito. Kasi ito kasadya, galing ito, dapat check to, may mga protocol man ba lang, may topic ka mga ginaupdan. Kaya para, basi-basi lang ng tao, katanaw, sa kuris-kuris, man yung istorya nila, man. Okay na pakantuan. Po, tigas to nga concept. Sana ibalik nila to, liwat namin to. Tigas to. Bakod to. Iti mo na yung shoutout kay Direk Ryan Saez. Grabe guys, no? Mga idea sa una. What is your stand between during the early days, 80s, 90s, up to the early 2000, we were dominated by television media. So, amo lang big na guys Tama mga cellphones so na. So, all of our entertainment, it's either TV or, radio, music. But now guys, we have social media, we have all this everything. If you notice guys, wala na may katanaw TV. Maski mga bulig nyo, maski mga tao di ka kita katanaw TV. Kasi kaya niya guys, karbaw, kapyot na yung smartphone. May data pa na. May unli data pa na for the day, whatever. Wala na, patay ng TV. So, what is your stand para sa ako? Doon kayo gun Like, TV was good. Ang isagid dyan, kadako-dako nga difference, you're probably allowed to do anything. Wala akong gapang suya or wala may araya iba niya mga, content creator. Oo, subong. Bastos. But it's allowed. Can you imagine doing that on TV? Yeah. True. Hindi ba lang? Subong wala maya mo na. Yeah. Magabi mga gambal. Yes. And tila na I totally TV, respect that. na-regulate Oh, yes. Once magkabot na sa board, cancel ta ni show nila or amo na yun muna, di ba? Siguro may age difference magita. I remember, isa ni sa mga hindi ko ginmalipatan, ang Eat Bulaga. Eat Bulaga has been on all TV networks. Practically. Na sila. Practically. May ara na yun sa una, yung sila Joey De Leon, gasmok na yun, kam niya. Tiki during that time sa una, okay gid man tuod. Gasmok na yun, kam. May mga talk show sa 80s, yung agad 4 mo na. Ginamo na yung host. Ano yung bala? Gusto mayari pa na di limnon. May limnon. Kaya mo na sila. Simbahan, ganyan, pwede pa ni Grillo sa unay. Tandaan ko na. Di ba? May lain sa unay. Lain tuod sa unay. Yeah, it was normal sa TV sa una ang sigarilyo. Kagang isa, brother, ka-weird, subong. With all this content, whatever you see on social media. Oo. Nga grabe nga mga words and millions na yung subscribe. Pero gamay lang nga disiplina or gamay lang nga saway. People get destroyed. Yes. People get destroyed. Dumdum ko yung sa una, subong. Taas lang ang temperature. May klase, kay init. Actually, no? Do you really think ang bata mapuli na? Mampang na. Ang sa una, sa amon simpo. Multiplication table, sumala ka. Painit sugwa. No? Tindog sugwa. May tindog. Ginadisiplina. So, una, subong pong partner, bawal na yung maghampak. Hindi. Mabawsi ka. Violence against women and children ka. Very sensitive ba? Grabe sensitive. Very sensitive. So, una, tikarinyo, brutal guys mo. Oo. Na niya, bakul. Dako pala sa pahang bakul ng daddy. So, una nga libay, isang damol-damol mo, no? Yampak na sin. Pero, sakit. Usually, ang mga baknotanay na, kakatabo na siya weekends. Why? Sang simpo ko ang weekends siya, ang kabataan na balay. Gampang na daya. Sudra na da ang test of patience. Kaya kung during weekday, wala sa balay. Pero kung weekend, nag-test of patience ang parents. Dra na yung laban, ganyan. Pagkalunis na dahil yan. Taluwa blamigo. Ginasugid. Wasosang ni mama di o. Actually, beto, ginatika. Sumna mo, no? Tuod na guys. Laigid yan sa umna. Tuod ka subong. Kakuan niya. Subong guro yan. Hindi niya magsulod sa klase niya. Kaya ipayuhon. Hindi niya magsulod yan. Kag hindi na ginaguro mag-skwila. I mean, we've heard stories of ginkigan. Kaya ang kwarta nga ibayad tuition. Nagasto, ginkigan. Hadlok. Pulis balay. Suicide. Suicide, bro. Actually, guys, taas to. Isn't it ironic? No, the irony. Hadlok ka kigan. Pero why ka na hadlok magbigti? Which is mas lain pag di ba? Oh my golly. Hindi magpulis balay kay hadlok kay kigan ni Papa. Pero why siya hadlok mag-take away sang iya? Insarabla. Mas ako ito, mas dra ko yung galing. Hindi bala? Ito kasakit gusto yung guru yan. Hindi bala? That's it Padula ka, that's it. Why ka man kabalo kung natabusin mo after. Wala na mo. Amo lang nafiyaran ko subong. Very sensitive. Gika tama. Gamay lang yan ang mga comments mo. Boom! Kag isa pa ang social media sa very big influence. Grabe. It's both good and bad. Don't get us wrong Ang social media may kayuhan ginaya. Pero which is miyara gid may good side ginaya. Everything have good sides. Damo-damo ng milyonaryo tungod sa kadamo gid tungod kung ano-ano dang panghimo nila. Pero amo man na mayara bala iban nga wari naman sila nagpahungkong naman buong pamilya may kwan hayo may bag. May actually may nastorya ako brad nga kwan nga counselor. Hindi konsehal sa counselor bala. Sila nga ang suicide rate taas because sa subong
no? Mga mo na. Uy, because too much pressure sa ila, no? Pressure. Like, Sila example, si Kwanto Yahoo. may peers, may friends ka, barkada mo. Let's say, example ni guys, sa barkada mo, biti, medyo ikaw dayang alang-alang, ang food mo dayang may bal, mga well-off, manggaranon. So, every time summer vacation, pagbalik, we went to Amuni, we went to Europe, we went to Amuna. Kung ikaw, ako yati, I went to Boracay. Kamu na lang, kamu na lang yung imutikal, kasi wala ka mag-itikal, di ba? So, somehow, deep inside, doon nagka-inferior sila lang nga, Dad, nga hindi tayo kapayo. Lain sa una, mambal ka lang yung asang weekend, pa rin nung pa Manila kami. People will believe you. Huwag man yan, tinda. Subong yan, hindi kambal kayo. Be, Pakita. kita picture, be. Wala. Pakita. Sa una, yung Kodak na yung vlog. Kabalo ko during that time, sa early times siya, there's families nga travel gidya mo outside the country. Galing, hindi ma-document. Wala. Or ma-document nila. Dalon mo gidyang picture mo, pero be. hindi nila yung mapakita. Kaya because, album mo. album bit-bit mo, pakita mo pa. Arso? Kasi basa pa na, putiga ka pa sa tatay mo. Tala, basa ka album mo ni. Subong niya, i-share ko lang sa imo. Wala na yan. Wa dahil cellphone tanan. That's probably one of the reason man nga ang travel nag-boom gulpe. Because, may harap na way of expression eh. Makapakita na sila sa media, social media. Katiban may yanggaw lang Hindi na document, hindi na tanan. TikTok sila sabihin ng mga usually mo naging man. Isa na sa mga kayuhan sa social media. Ma-promote bala. Even ang kuhan nga ni Brad, politika eh. Tanan. It changed the political arena. Tanan. Kampanya rin yun. Yes, correct. Ay, actually ginagamit na ganyan. Rin yung kampanya. Wala na yan. Even business. If you're a startup business, promote mo lang da. Pakita mo daw kung namuni. Abo mo para sa pagkaon na muning tsura. Pakita sa tao. Delivery na yan. Hindi na na-i-ads yan. Hindi na i-press mo sa TV. Bayad ka pa yan. Pasot na ni mo. So every time mo mula na oras. Kagwa, iniya. Pilugad daw. Pinilang taon. May good and may bad side Yeah. And also, what you think about the movie industry, apektado man, no? With all the Netflix streaming services and everything. Dumudamo na sa buong filmmakers. Dira naman lang actually nila ginabutang, ano? Iba wala na ginabroadcast sa cinema. Nagbago naman gito. At the comforts of your own home, ha? Ang history ko sa TV, 10 years ko sa ABS-CBN, 15 years ko sa GMA. So that's almost half my life nga ara ko sa TV. Hindi kayo sa una ka-interview, bisan one-on-one. Nga mo lang na mo gamit niya. May mic ka, may camera ka, may sulat ka. May kumplito, studio, ano, kita set up. Grabe ito. Kag hindi ka kasiling na yung Pidis Balay. Laban nga na ya. May interview kami si Mo. Can you come to the studio? Uy, kung sa balay, kasi may katinagol pa na. Kung hindi na may yung chidian. studio, ginakitiara na natatanan. Naplastar na nada. Subong niya, anytime, anywhere. There was a moment, paghamba po sa Straight No Chaser, he was offered a drink and he said he just recently got out of rehab. We want to hear about that. What was the story about that, Sir John? Shabu no? Hindi ta I don't want to sugarcoat and Fine. I started the first time I tried shabu 1989. Oh wow, tugay na ha. And when I tried it, nagambagi ko ya. Hindi ko na lang pag-mention ang ngalan niya, pero I'm sure kilala mo ni. Dua kami sto, nagambagi ko ya, siling ko ang muni part, this is gonna kill me. Pero love at first sight ya, or love at first try. You got hooked. Pag nalay ang atilaw, amo na ni. Amian gito ya. 1999 fast forward, na-rehab ko 2009. Lawig man ba? Brad. Although, siyempre, ang 20 years na, hindi na yan, ang lain-lain, gidya, yung mga last year or year and a half before ko nag-rehab. Muna to yung kalilain ni gito yan. Grabe nga gamit. Lawig. Isipa, I started, makascore kaya 150. 3 days na iya. Grabe nga experience. Good thing na you stopped that. Kuha na. May ara, lain naman nga school of thought, blah, nga gamba, nga you reveal too much of your past, no? Tinga ko na yung rason, nga gina-share ko na, it's in the hopes nga may ma-inspire ta bala. Yes. Nga ba si Mambal kang, you're too late in the ball game to... No. Diba, ang asawa ko na, we were practically separated. Galing kay ti... During those times. Galing kay ti, I didn't want to go home sa balay namon, sa Greensville, kaya tutong manghod, kumain kagang iya, pamilya I didn't want to go there. So, lang ko gyapon sila balay star. But we had separate lives. Budlay, no? Budlay, gidya. You had kids na during that time? Duwa na ni sila. Budlay na, no? Duwa na ni sila. And you get tired. Lubong ka na sa utang. Wala na gid bala. Wala na gid. And the last 6-8 months before rehab, every time magtira ko, Brad, ibi ko yan. So, doon na-realize? Because I wanted to stop, but I can't. Ika, nabudlayan ka gid. Grabe, drive ka mo, no? Galiko yan sa... May ano na gid. Grabe. Ang lawas ng gapangin. Grabe gid yan. Kalaway-laway balaw. May hope. Na-restore kami. Likay. Although, pag na-rehab ko, pagwa ko sa rehab, I got into an affair. Okay.
Oo. Kati reward bala. Yeah. Kini ko hindi na ko kainom, hindi na ko Dira katira. na naman To chicks naman, Bing. Ah, shit. And I got into a serious affair. Ah, ba? Oh, serious for years. Oh, wow. Ah, wala. And naglabot na sa point na mo na mabulagay na kami. Kaya mapod ako sa babae. Nagplano na kami sa babae. Nga siling ko mo niyo. Ang aton nga plan di. Pabrod ka. Mapas ko to. Para do swabe lang ang... Grabe. Para I can tell my... May game plan na ba? Oo, para I can tell the kids na daddy's working abroad. Puti. Grabe na. And here's what's amazing. Ang wife ko, ang balyan siya, you know what? There's only one way to find out kung kamo manggid. Upod to siya. Stay there for a month. Siya? Apa? Stay there for a month. Kinambala niya kasi na. Oo. Wala ako na survive ang 1 month. Ah, so giti lang, ginano mo, Geng? Oo, ang lakat ko. Wala kang dala sa bluff, All ano? expenses paid bala. Ah, ba? Yari, hindi. Wow. Hindi ko gusto nga rin ka di. Upod ta. Pero ang imo nga paminsaro. Alain. Aha. Yeah, go. So, nagakat ka ba dyan? Go. Follow your heart. Yari. Di, guys, no? Complete eh. Di, okay sang mag-coop na kami sa babae. Sadya. Tigo bram siya dito. Kung ako nung isa sa apartment yan, hidlaw ko sa bataan. So, dali-realize mo During that time, ang cellphone to hindi pa gito guro doon mo niyo. Basta doon budlayan ka sa signal. Aha. Doon mga muna nga. Basta doon Hindi pa mo nakaano, gida? Hindi pa po ang communication bala. Doon nakatinir ko siguro mga 10 days. And then And then nakabal you ko sa realize, babae yeah, ko, that's no? it. And then I started to rebuild. Pretty ko niya ha. Through the wisdom of the Holy Spirit and guidance of the Holy Spirit. That's why nga nabalik. Damo gambal nga. Grabe dyan, believe kami na, no, it wouldn't have been possible kung why ginoo, Brad. May guidance, gid nga Hindi gihatag pwede. sa inyo. It's just impossible. It's just impossible. Di mo ni sa subong. Amo ni sa. Amo to ginambal ko blessing mo before ta nasugot. Believe ko, guys, sa wife ni Sir John. Wife material, guys. Very lucky siya to have a wife like that. Wife material. Grabe. Believe ko sa story, believe ko. With the patience and everything, you know. Ambot lang ko sa ako na kung basi nabuhay na ko sa wala ko kabalo. Ang dapat may schedule. Kami nga duwa. Ah, sige lang. Grabe pagid yang yes. We will talk about that. Maybe someday ay ano ta na planuhan ta na nga duwa sila nami na tuod. You know. Very inspiring ang story. Ang nami si ni Brad because of our story, because that's why nga wala kami gon touch share sa amon nga story. Broken people are attracted to us. Facebook na messenger, hindi na namon kilala yan. Mampalo na yan. Dyan, inspiring kami eh. That's why because I damo. bet sila mo man ang problema nila. Damo. Kasi worst pa. Di ko na bla. Damo ga message niya sa amon nga we heard your story sa amon mo na. Very inspiring. Ang bana ko muni mo to muni mo na. Di subong kabalo na ko kung diin ko gaagi. So kung babae ang mag-message, ginapasa ko na siya. And budlay na bala. And Very smart, guys. Very smart. Oh, ati baluman para way na ano guys, away. Balo ka lagi nga danlog da madlagang-lagang ka may na. gapabatsag dabi shit Ano sa bla? iyo sa dabi okay Oo. hindi ko ni kilala bang basilain ang pamangkot ikaw Oo, hindi bala. kasi way pakantuan ba. Mambala nga Sir John, pwede ta ka. Sorry Sir John, na do abi do ang feeling. Kudo kilala ita, pwede ta ka pangapi may. Oo, ay na ya. Magbabaye. Panghagad para Tambal ko siling ko Arceo. Sa bando libreng wife ko. Mayo na nga kamoy istoryahan. Oo. Sige hindi ka updong kong wife ko. Oo, para may upod lang na. Oo, kaya budlay. Edo ka budlay kung budlay duwa. na brother. Palayo na lang bala ti. Ang Tao ma lang ang tabla. tentasyon guys, grabe. Ara na lang gina sa inyo, sabi na akong mga good looking. The temptation is always there. Oo, kanti tao ma lang tabla. You'd be a hypocrite if you saying I'm beyond temptation. Gani man. Oo. Imposible. Ti mo na Imposible ka ang tama. balbla nila. 1 means to is na yan, bro. 1 means to is. Actually, gitsak. Kaya if you really come to think of it, paglupok na, that's it. Ang hinulsol mo na dahil. Lagyan tama na. Brad, kali ang subong, no? I'm maybe the most boring person, subong. Pero, there's just so much at stake. Ting relapse. Sa tutod lang, mag-relapse ka, hindi mo sila kabalo, ah. Mang-chicks ka na, skrito, kwan. Hindi sa kabalo. Actually, Di ba, may pamagi. Iban na mo damo, tinipuno eh. Di ba lang, may pamagi ta. Galing Mo iti. damo, tinipuno iban. Ang pinakalain da, ang ginoo ba lang? Minto mo yung tao, ah. Minto mo yung tati. Subong pa nga may programa ko sa radyo every morning. Okay. DYRL, no? Hindi mo yung minto ang ginoo. He is always looking at, Kitaon kaya, blabla. always watching you. Kitaon kaya. So, it's good to be good. Gambala na mga tao nga boring. Ano sa way na nag-inom, way na nag-abisyo. Pwede yan. End of the day, guys, yan yung alawas. No. Kung ano And yung I've matabo. never been happier. Oh, see? Wala. Oh. Tuntod na. That's why, gaano kuya sa iban nga tao, kasabi nila, ay, ano to ko ng hambalon, ni ano sa akon, nga nag-ambo ko niya. Sa ulo ko lang, nabot mo may yan sa hambalon. Hindi wala. Hindi wala. Hindi wala. Nabot mo may yan sa hambalon sa tao, si mo man. Kung wala ka man lang kami ginalapakan, Oo, nga, oo. di ba? Amo na, ay, kiba, si Abi, ito karon ka, kabore
ring sa akong kabuki sa ako. Ay, sa imo na yan pangabuhi. Ti ang sikat-sikat subungo ang kuano ang Joey Ayala bla. Okay. Nga nagtukar damo-damo nag-comment. Si- Joey Ayala sa Kadayawan festival. Basta do damo nagsuya. Yeah. Do sino na siya, do mo na. Hubinis guro bla way kilala. Sige, amugid man hay. Siyempre mga bata ni makilala. Patag na sa dahil opinion lang. Ibuki man na. Sino na walang gina-idolize nyo. Dati kulang naman na. Yung mga muna yan mo. Muna, isa na sa mga downfalls ang social media. Kung boxing, may boxing, tanan na dahil sports, analyst na. Balan tanan. Analyst na. Balan tanan Kung nga. eleksyon, tanan na dahil political balan na. analyst naman na. Maski sa basketball gani. Kasi Kung basketball, coach na Isli tanan. na coach yung iwaay na pero sa muna sa ganda o ginadayaw nila. Ano na pero isli na kayo iwaay na nga. Ano kay wala ito ginpakwan kay Kaya ginpag pampang siya muna yan muna. Mga piyo. Do karami bla sa tun ka tong dampang bla. Luma piyo, bla. Sa piyo ka. Ikaw gali mo raw, may magaling ka basket. Di kinisuli ang tao mo na. Oo. May ara ginaya, may opinion gina sa tanan ka bagay. So, Sir John Subong, may free time ka, what do you do? Like who is John when he's on his free time? Ari lang gigo di sa balay. So sa balay lang din. Okay. It's siguro sa pila man katuig bala nga gwa. Ano natakpan ka naman? Mas nakita ko na ang kung ano importante sa Yes. priorities Sa na bala. priority na. Namian ko di nga rin ko di pampampang da sa mga pets da. Wala kaya hilig mo pabaybay, yung pabukid, mga muna do not so much na. Wapo na kagin bring up mo na. May property kami sa Dos Hermanas. Ang bagulan actually ang father-in-law ko nang nag-acquire. Kami ni Mrs. We're thinking niya of building a small and to relocate there kay ang akon subong brad what's the most important thing for me now is relationships. I Yeah. don't really care na about where my career is going, how I look. I don't really care. Ang akon subong relationships like ini Mr. Tad Caperonce, hindi I don't know you. Subong malanta na kilala galing kiti amo na bla let's make relationships. Which is same na mian man ko sa mga amo na guys. And wala dahil relationship nga ko na, si Tad ni basi may future na business ni for me, may guwang ko na. Hindi mo na. Kasi tuod lang, Brad, ang life ko, I have lost a lot of people. I've severed a lot of friendships. I've lost a lot of people. And sisiling ko, hindi nakus na. Let's, as much as we can, let us do good and be good. Because it's good to be good. So guys, hindi ko na ni guys palawigon ang Storyahanay. So before we end, Sir John, any shout out sa mga anyone, friends or whatever? I'm not sure kung saan nung airing sinay, but tonight may show kami sa may show kami sa Blackyard. Tomorrow may si Palay ko with Elias. Who's Elias? Si Elias, yeah. Oh. Saturday may Alangilan. And then Sunday, first time ni Brad, ma-DJ ko. Sa DJ ka na sa bunga? Hindi. Basta, may buhat. So, ara ko doon sa Sunday. Lain kami. May Billy Boy Abonado, may Charlie Co, Andre Halandoni. We were given 30 minutes each. Amon na yung playlist. Okay. You get to choose the songs that you want to play. Yes, Mayo man yung idea. So I'm really glad nga. No, sir. Thank you. I have interviewed the great Thank you. John Arceo. Ito ni guys, sa Bacolod City. Mayugid nga Storyahanay Ta. So once again, this is TADFNKR. Don't forget to like, comment, subscribe, follow, or pwede guys share. I'm on Facebook and also on YouTube. Madamo, kayo salamat. Mr. TADFNKR. Salamat sa higayon. Storyahanay namon. Pro, may edason pa ni guys ha. Yes. Oh. And last na lang eh. Yes. Hindi ni ko na. In everything you do, put God first. Very good advice. Once again guys, Mr. John Arceo. Thank you. Thank you. Okay, so you guys have a great day or a great night. Be good! Be good, be safe, and babush!